araw ng blue. Sana ba yun? Joanna, predictive, stay home, stay safe. Walay lain na put a user na time out. Walay lain siya na ano sis diri. Cellphone ra mo na kong gigamit. Ate Marie Azul, paano ba yung ano jacket na yan? Hindi ko talaga alam yung jacket na yan. Baka wala sa ano phone lang. Tapos ano itong phone ko. Old version. Kaya ako ng number mo ti. Hashtag number 39 lang 5 kabuo ko tagaan. Oh, 1M. Ayaw na po storya dari kay. Live ta. Ate Maria, so paano ba yung jacket na yan? Malamig. Malamig. Mas jacket. Di, wala siya ano, wala siya kanang choices. Pasik sa ano yung jacket, dapat siguro sa Chrome ako nag-open up kasi ako nang diretso eh. Hindi ko makita siya. Jacket na jacket. Paturo nga ako. Ate Asol, paano ba yon? Hindi ko talaga yan makita. Last, nung nag-live din ako, pangatlo yata ito na live ko. Ay, pangalawa. Hindi ko rin siya makita-kita. Gaucho, waling. Ang kuan manggod diri ang option diri nga magawas kay put user na time out, hide user in this channel. Oh my god. Sorry, di ko siya makita ti. Ay barf. Kaya nga yun, Joanna, yung jacket, hinahanap ko, hindi naman siya lumalabas dito. Baka hindi ko siya na-active here. Pero inactive ko naman siya sa computer ko eh. Naka-active na siya. Kaya lang. Bakit hindi siya lumalabas dito? Stress talaga ako dyan sa jacket. Save highlights, microphone. Hinahanap ko eh. Saan ba siya pwede? Ano? Turuan nyo nga ako paano yung jacket. Jacket hood. Sabi nila before, i-press lang yung picture mo, di ba? Picture mo. Press siya, tapos wala namang dot na 3 dito.
share, save highlights.